Manawag ang isa sa mga simbahang dinarayo ng mga deboto mula sa iba't ibang lupalop ng bansa. Kada taon, umaabot ng 6 hanggang 7 milyong deboto ang dumarayo rito at nag-aalay ng munting hiling. Ang paniniwala kasi, ang kanilang mga hinanaing, problemang pasan at mga tahimik na mensahe, tinutupad daw ni Apo Manawag. Ako ay taga Bacoor, Cavite. Maliit pa ako, sinasabi ng mother ko na palagi siyang pumupunta dito. And then when I migrate here sa Luzon, make the best with na pupunta ako dito para mag-pray sa kanya. Kasi miraculous daw si Manawag. And totoo talaga, sa dami ng miracle na naibigay niya sa akin. Taga Gapan kami, Gapan Nueva Ecija. Lagi naman kami dito nagsisimba. Sa pananiwala, miraculous. Last time kasi na nagsimba ako dito, 1 week na mawala yung motor namin. Tapos nagpunta lang kami dito, nagsimba ako. Sa awa na din ng Diyos at sa konsensya niya, binalik yung motor namin. Pagdating namin doon, nagtulog kami madaling araw, nagising namin, nandun na siya. From Baguio po kami, palagi po kaming pumupunta dito kasi iba po ang spirit ni Apo Manawag. Yung pansarili po naming kahilingan ay kadalasan po pagka kami pumupunta dito, kadalasan po ay natutupad. Pero sa likod ng mga bulong na ito, ay ang mga taong bumubuhay sa simbahan. Kuya, dito 10 pesos lang. Kuya, likas ang Ang mga barker, tindero-tindera ng mga pasalubong at kandila. pamplangis na. Hindi lamang dasal ng mga deboto ang umaalingaw-ngaw sa bayang ito, kundi ang tawag ng hanap buhay, ang yabag ng pag-asa, at ang tibok ng mga pusong araw-araw na nakikipagsapalaran sa gilid ng pananampalataya. 10 lang na. Ate, 10 lang dito. Sa bawat debotong nananampalataya, may tindero-tinderang nagbibilang ng kita. Sa bawat dasal na ibinubulong, may pamilyang umaasang sapat ang kikitain. Ito ang pinagpalang bayan ng Manawag. Hindi lamang ito tahanan ng panalangin, kundi tahanan ng mga kwentong bihirang mapansin. Bago pa man magising ang mga deboto, gising na ang Manawag. May mga paang sanay sa malamig na semento, mga kamay na sanay sa pagbuhat, mga matang umaasang magiging masagana ang araw. Nadatnan namin si Kuya Elazar, isang barker dito sa bayan ng Manawag. At bukod pa riyan, nagtitinda rin siya ng kandila at isa ring empleyado ng munisipyo. Bali, 6 na taon na akong nagiging candle boys vendor at the same time, nag-guide para sa mga parking ng mga deboto. Andito yung simbahan ng Manawag, dinadagsa. Pag masipag ka dito, maubuhay ka. Yun po, tiyaga lang. Mula nung namatay yung asawa ko, bumalik na ako dito sa Manawag. Tapos, nung nakabalik na ako dito, kasama ko yung anak ko, doon na ako nag-start maglako ng kandila, magpa-parking ng mga deboto, mag-guide bilang isang vendor. Habang ang simbahan ay unti-unting napupuno, ang kalsada ay nagiging entablado ng kabuhayan ni Kuya Elazar. Naman po, lakas lang loob, tapos alam din naman namin, tansyahin. Pero pag may malalaking sakyan, talagang gigilid kami. Pero pag mga deboto, magbubukas sila pag pinapara namin sila, kung tatanungin namin sila kung saan sila. Madaling araw pa lamang, sila ang unang sumasalubong sa mga dumarating sa simbahan. Pero sila rin ang huling nagpapaalam sa mga pauwi. Hindi man sila nakaluhod sa altar, araw-araw naman silang nag-aalay ng lakas. Lakas na maitawid ang mga gastusin para sa kinabukasan. Unang-una kasi dito yung pamilya ko. Yun. Tapos wala pa akong trabaho talaga. Ito na talaga yung una kong hinarap. Sa araw-araw, walang paltos, nakakain kami 3 beses sa isang araw.
kahit papaano may ipon. Nakakatulong sa pamilya, sa mga magulang. Minsan, hindi maiwasan kasi hindi naman araw-araw na may benta eh. Lalo pagdating ng mga kalamidad o bagyo. Pag mga ganun, naisip na lang namin na maghanap na talaga ng trabaho, yung permanente. Sa pagbebenta ng kandila, talagang mahirap. Kunwari, kukuha kami. Ngayon, papatungan namin ng maliit pag ibebenta namin sa mga deboto. Tubo ko, na pagtitindahan ko dito, yun yung sinisave ko pang baon ng anak ko. Pangbili ng almusal lulutuin, babaunin niya sa tanghali. Kung ano man pa yung mga kailangan niya sa school. Malaking bagay yun. Doon ko hinugugot. Para hindi na magalaw yung pera niya para sa kinabukasan niya. Sa bawat sigaw ng destinasyon, may kasamang panalangin na sana may sumakay, na sana may maiparadang sasakyan, na sana may maiuwing pangkain. Gabi-gabi kong dinarasal tapos bawat paggising ko na sana lagi akong malakas para sa nanay ko at sa anak ko. Para sa amin kasi na taga dito, ang simbolo ng manawag talaga is pananampalataya sa kanya. Maniwala, magtiwala, trust the process. Kasi once na humiling ka naman, ibibigay at ibibigay niya, maniwala ka lang. Yun yung pinakasimbolo para sa amin. May ilan sa kanila ang lumaki na sa kalsadang ito. Ang simbahan ng kanilang orasan, ang deboto ang kanilang biyaya, at ang kalsada na ang nagmistulang pinagkukunan nila ng pangkabuhayan. Kaya kung makatinda yung isa, mas masaya po. Kasi at least nakatinda siya. Hindi naman po, swertihan lang talaga yung pagtitinda. Mas importante sa amin po, makauwi ng konti lang na pangbahay, pangbaon ng bata. Kontento na po kami doon. Po, sentro po namin dito, magkakapatid po. Ganun po kami, magkakaibigan po kami lahat dito. Sa paligid ng simbahan, may munting pamilihan ng pananampalataya. Rosaryo para sa katahimikan ng loob, kandila para sa pag-asa, imahe para sa pinanghahawakang paniniwala. Ang buhay ng Manawag ay hindi lamang binubuo ng mga ingay mula sa barker, kundi ng mga kwento mula rin sa mga taong bumubuo sa bilihan ng pasalubong. Kung sino sila, ating kilalanin sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Lang klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Lang klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan Pangasinan. Enjoy a spacious living area with modern style, large windows with stunning city views, and beautifully designed bedrooms that offers the perfect comfort and relaxation after a day of exploring Baguio City. Welcome to Kalilan Pangasinan. Sa bawat binibiling kandila, may sakit na gustong gumaling, may anak na gustong makapasa, may pusong gustong gumaan. At sa bawat mabentang rosaryo, may pamilyang kakain ng masaya mamayang gabi. Isa pong banal. Lahat ng mga binibenta po namin, rosary bracelet po. Gabay. Protection. Ma'am, dito 10 pesos lang, mami. Bracelet Mother Rosary. 10 years na nagbebenta po. Dito sa harap ng simbahan. Since nung na-realize ko na mas magandang magbenta dito na ako kumuha ng source of income ko. Hindi kami umuwing luhaan. 3 anak, 2 high school, 1 daycare. Sa school, mga expenses nila, baon,
sa mga gamit. Lahat dito ko kinukuha. Kuya, dito 10 pesos lang, bracelet. Bit-bit namin araw-araw to, iuwi namin, dadalhin namin. Sa init, araw, ulan. Kasama ng ulan, nandito kami. Hindi kami pwedeng sumilong na kahit sa mga pwesto. Wala. Meron yung time na hindi namin na-expect ang malakas na ulan. Wala kaming dalang mga payong, lahat kami. Basa. Ang pinoproteksyon namin agad yung mga paninda namin. Kasi ito yung, pag nawalan kami nito, paano na kami bukas? Kaya itong number 1 namin pinoproteksyonan. Sana yung lahat ng mga bumibisita dito sa simbahan ng Manawag, umuwing malakas, sigtas. Nagpapasalamat din po kami sa kanila kasi kung wala ang mga bisita, wala din kaming kita. Kaya kailangan kapag may pumunta sa amin, pumunta sa Manawag, kailangan bigyan po natin ng respeto, galang, tapos entertain ng maayos. Ma'am, dito 10 pesos lang, mami. Bracelet, Mother Rosary. Bago kami mag-start, umupo or tumayo dito sa harap, pupunta muna kami sa loob or diyan sa gitna, magpipray. Unang-una magdadasal muna kasi ginising ka para sa bagong araw, bagong pagod, bagong kita. Hindi lamang sa mga gilid ng kalsada nakikita ang mga tindero-tinderang nabibilad sa araw. Ang ilan nakakubli sa kanilang mga pwesto. Dito, tahimik din silang nakikipagsapalaran sa dami ng mga debotong paisa-isang naghahanap ng maiuuwing pasalubong. Gaya na lamang ni Ate Ana, na halos 16 na taon nang nagtitinda ng religious articles sa tapat ng Manawag Church. Sarado po kami noon, ma'am. Hindi kami nakakapagbukas kasi nga po bawal lumabas. Pero at the same time po, nakasurvive po kami. Ang pinagkukuhanan namin ng kasi ma'am kaya laban pa din po. May mga times na walang benta, meron din namang kunwari sa Christmas tsaka sa mahal na araw, ganon. May nakakabawi din po naman. Pero mga ganitong wala, mahina po. Nag-start po kami nung last 2010. Dati po kay mother po, asa kasi father ko po. Kaya kami na ang nagmamanage. Marami din akong mga natulungan ding mga kamag-anak. Kasama ko ditong nagtitinda. Dito po nagmumula yung mga pang-araw-araw namin sa buhay. Doon namin kinukuha yung mga pangangailangan po namin. Katulong mo ni Apong Maria po ng Manawag. Debotong-deboto po ako kay kasi marami na po akong naging experience naging sa kanya na talagang hindi niya ako pinabayaan. Nagkasakit ako. Lagi akong sa kanya. Lahat ng hinihingi ko sa kanya, tinupad, binigay niya po sa akin. Kailangan maaga ka, gigising ng maaga, uuwi ka ng late na, magtitinda pa rin po hanggang kaya. Meron din yung time na talagang sacrifice ka. Pero naman, nandyan din po si Mama Mary na gumagabay sa amin. Sana bigyan kami ng lagi ng malakas na pangangatawan. Siyempre, masasabi ko nila, sana makabenta. Laging nandoon yun. At sana gabayan kami lagi, ganon. Lalo na sa mga anak ko. At kung sino man ang bumili ng rosaryo, porselas at mga rebulto, hindi nila alam kung saan sila dadalhin ng mga paniniwalang kanilang bitbit. Ngunit alam nila, may aasa, may iiyak, may magpapasalamat, at may mga taimtim na nangungusap, matupad lang ang kanilang kahilingan. Let's do this.
taga Cebu City po. Pumupunta na ako dito, I think, thrice. Nagdarasal, may hinihingi at saka answered yung mga prayers ko po. Deboto din ako ng Mama Mary po. Taga Binyan, Laguna po, sa Mahal na Ina. So, talagang malapit sa puso namin yung mga Marian churches. Tapos, gusto-gusto ko din talaga yung Manawag. So, nung time na nag-take ako ng bar back ng 2017, dito din kami nagpunta. Tapos, dito din yung Thanksgiving. So, every now and then, kapag mayroong special event, we go here. Taga kami San Ramon, Dinalupihan, Bataan. Naging panata na namin na mag-visit dito tuwing uuwi kami ng Pilipinas. Tsaka yung mga kamag-anak ko, laging namamanata rito. Kasi Manawag, Milagrosa, tsaka halos pinakikinggan lahat ng mga dasal na hinihiling namin. Ang mga deboto, dumarating silang bit-bit ang bigat ng mundo. May mga panalangin na paulit-ulit na isinisigaw ng puso. May mga pangakong tahimik na ibinubulong ng kaluluwa. At may mga produktong hindi dapat makalimutang iuwi sa kanilang pamilya. Alas 4 pa lamang ng umaga, aligagal na si Nanay Mary Jane sa kanyang maliit na pwesto. 20 years na po na nagtitinda po ng tupig pasalubong po. Ito po ang pinili kong negosyo kasi maraming tao po na dumadayo dito po sa Manawag. Masarap, ma'am. Yung paninda ko po siguro, gano'n. Naisipan ko pong magtinda ng pasalubong dito po sa harap ng simba para mapag-aaral ko mga anak ko po. Sakto lang po sa pang-araw-araw naming mag-iina kasi wala na po akong asawa. Yung panganay po, high school lang po. Yung pangalawa, may trabaho na rin po. Tapos yung pangatlo, may trabaho na rin. Tapos ito po yung bunso ko na tapos ko na rin po. Tinutulungan niya rin po ako ngayon kasi wala pa akong kasama. Tulong-tulong po, gagawa ng dahon, itimpla ng tupig, drive, pupunta dito, yahatid ko. Napili ko pong magtinda dito sa harap po ng simbahan kasi dito po kami kumukuha ng pang-araw-araw po namin gastos, saka pagkain, ganun po. Tinutulungan ko po si Mother kasi araw-araw po kami nagtitinda dito para pang araw-araw na gastusin po. Kasi po ayaw ko pong nahihirapan po siya. Araw-araw po siya nagtitinda, tuwing madaling araw, alis siya sa bahay. Tapos gabi na po uwi. Tuwing umaga po, alas 2 nagigising na po ako. Gumagawa na ako ng paninda ko, tapos sinayos ko na yung mga paninda ko. Ilalagay ko lahat sa maliit naming garong, ganun. Tapos magdi-display. Pag yun, mainit talaga po. Kasi nasa gilid po ako. Masaya na rin po ako para araw-araw na ginagawa ko po. Tinuturing ko pong kayamanan na po sa akin. Opo, sa araw-araw po. Thank you, Nay, sa pang-araw-araw na hirap dito sa pwesto. Hindi ko po naisip na huminto. Laban lang para mabuhay. Nagpapasalamat po ako kay Mama Mary po dahil hindi niya po ako pinapabayaan. Sa bawat luha, may pag-asa. Sa bawat pagyuko, may panibagong lakas. At habang sila'y nagdarasal, may mga taong patuloy na nagtatrabaho para maging posible ang kanilang paglalakbay. Ma'am, dito 10 pesos. Ano yung langis ng Manawag? Last year po, meron po kaming naitalang 6 to 7 million tourist arrivals po sa aming pinagpalang bayan ng Manawag. At dahil po sa mga deboto pong yun, nagkaroon ng hanap buhay ang ating mga kababayan. Kabilang po dito yung mga nagkatrabaho sa mga pasalubong shops. Mas dumadami pa po yung ating mga kitinda ng kandila, religious articles, at mga pasalubong at souvenirs na patok po sa ating mga bisita po dito. Dahil po yun sa dami ng debotong nananampalataya sa ating Inang Maria ng Manawag. At inaanyayahan ko po kayo na tangkilikin ang mga produkto pong makikita sa aming pinagpalang bayan ng Manawag. April 22, 2026, 100 years, a centennial celebration of the canonical coronation of Our Lady of Manawag. Kaya I would like to invite everyone to join and participate in the celebration. Para sa amin kasi na taga dito, ang simbolo ng Manawag talaga is pananampalataya sa kanya. Maniwala, magtiwala. Nagpapasalamat po ako kay Mama Mary po dahil hindi niya po ako pinapabayaan. Isa pong banal.
Nandyan din po si Mama Mary na gumagabay sa amin. Siya lagi ang pinagkukuhanan namin ng lakas. Sa pagsapit ng dapit hapon, unti-unting humuhupa ang ingay. Ngunit sa likod ng mga nakasarang stall, may mga pamilyang nagbibilang ng kinita. May mga batang naghihintay ng hapunan. May mga matang pagod na muling mangangarap. Hindi man sila bahagi ng sermon, sila ang tahimik na saksi sa bawat milagro at panalangin araw-araw. Ang Manawag ay hindi lamang kwento ng kanilang simbahan. Ito rin ay kwento ng mga tinig na paos, ng mga kamay na may paltos, ng mga matang sanay sa araw at ulan. Isang paalala na sa likod ng bawat banal na lugar, may mga ordinaryong taong ginagawang posible ang himala ng araw-araw na buhay. Ito ang bumubuhay sa paligid ng simbahan ng Manawag. Hindi lamang tahanan ng pananampalataya, kundi tahanan ng pag-asa, paghahanap buhay at panalangin na sana ang mga munting hiling na ito ay mapakinggan